Hello po mga kabayan, welcome back po sa ating channel. Ang topic po natin ngayon ay ang main page ng BDO Nomura. Ito po yung makikita nyo once nakapag-login na po kayo with your username and password, at pag na-enter nyo na po ang inyong one-time password, ito na po yung makikita nyo. So, sa mga interesado po mag-invest sa stock market gamit ang BDO Nomura, meron na po tayong ginawang separate video kung paano mag-open ng account sa BDO Nomura. Check nyo na lang po yun, napakadali lang po. Kung bago po kayo sa ating channel, consider subscribing po para po ma-notify kayo sa ating mga future uploads, dahil po marami pa tayong gagawing mga tutorials, marami pa tayong gagawing video tungkol sa mga financial topics at investment ideas. So, please subscribe po. So, ito na nga po ang main page ng BDO Nomura pagkatapos siya po mag-login. Ito po yung pinakaunang makikita nyo. So, sa taas po, andun po yung logo ng BDO Nomura. At ito naman po sa kanan is yung ating username. Meron din po tayo ditong languages para po sa mga foreign investors. Meron din pong Japanese at Chinese. Ito naman po sa taas ang ating sign out or log out function. So, nandito na po ang definition ng bawat buttons na nakikita nyo dito sa ibaba. Pwede nyo po siyang i-explore, pero ipapaliwanag ko po sa inyo isa-isa itong mga buttons na to. So, mag-start po tayo sa education. I-click po natin siya para po maipakita natin sa inyo. So, as of the moment po, hindi pa po nagwo-work yung education button. So, wala pa po siyang mga reading articles, mga graphs, presentations, wala pa po siyang doon. Pero po, meron pong ibang sources naman ng information kung bago kayo sa stock trading. Pwede po kayong pumunta sa Philippine Stock Exchange at matuto ng stock trading kung pupunta kayo dito sa may PSE Academy. So, dito po meron silang mga e-learning for investors, reading materials, meron din po para sa market practitioners, meron din po silang mga investment calculators, frequently asked questions, saka glossary. Napakaganda po nitong, for example, glossary kung bago kayo sa stock trading. Makikita nyo po dito yung mga definition of terms. So, kung meron po kayong word na ma-encounter na hindi nyo po maintindihan, check nyo lang po yung glossary para po ma-check nyo yung definition ng word. Meron din po silang courses and trainings. Check nyo lang po kung kailan sila ulit magkakaroon ng mga seminars. Usually po, libre ang kanilang mga seminars. Kaya lang po dahil nga lockdown, bawal ang mga public gathering, baka po wala po munang mga free seminars silang i-offer. Meron din po dito sa babang mga reading materials about sa stock market. Meron po silang for beginners, intermediate, advanced, at investment products and services. Pwede nyo po silang i-check. Libre po ang pagbabasa ng mga articles nito. Pwede nyo rin pong i-check yung website ng Call Financial para po sa mga bago nag-i-invest. Pwede po kayong pumunta sa New to Investing para po maintindihan nyo, for example, what are stocks, how to make money in stocks. Meron po sila mga articles dito na pwede nyo basahin. Kung kayo po ay nakapag-open na ng BDO Nomura account, sila rin po ay nag-send ng weekly email. For example po, kagaya nito. So, meron po sila mga investment ideas ng mga stocks na pwede nyo bilhin. Meron po sila halimbawa ditong estimate. Ginawa po ito ng kanilang mga analyst. Meron po silang, for example, 10 to 30% na in-expect na increase or estimated increase sa mga stocks na ito. Meron din pong 30 to 50% na increase silang in-expect or in-estimate sa mga stocks dito, at more than 50% po sa mga stocks dito. So,
pwede po kayo ditong mag-base ng inyong decision making, pero maganda pa rin po na i-research na rin po ang galaw ng kada stocks para po kayo talaga ang magdedesisyon kung anong stocks ba talaga ang nararapat para sa inyo. So, bumalik po tayo sa BDO Nomura. Ang susunod po na button is yung charts. Makikita nyo po na hindi pa siya active. So, under development pa po siguro siya. Pero po siguro sa future, pag naayos na ito, dito nyo po makikita yung galaw ng stock market, ng galaw ng bawat stocks. Dito nyo po siguro makikita. Kasi po, ito na po yung mga candles, no? So, check na lang po natin siya sa future. So, sa research naman po, ito yung mga articles na sinulat ng mga analyst. Kung meron po kayong binabantayang stock, pwede niyo pong basahin dito. For example po, DMC, Holdings, or meron po silang mga weekly wraps. Kung ano pong nangyayari sa stock market in that particular week, pwede niyo pong basahin. Halimbawa po ito. Ito po yung analyst na nagsulat, si Nomura po. At ang stock of the week, pwede na po silang i-check dito. So, libre po ang mga reading articles dito. Pwede na po siyang i-check. Dito naman sa Enroll for USD, dito nyo naman i-enroll ang inyong BDO Nomura account para makapag-trade kayo ng securities in dollars. So, kailangan nyo ng dollar savings account sa BDO Nomura para ma-enroll nyo ang inyong BDO Nomura sa USD trading. Dito naman sa fund account, dito nyo naman papondohan ng inyong BDO Nomura trading account. So kung meron kayong gustong bilhing stocks at mababa naman ang inyong purchasing power, pwede nyo siyang pondohan. Punta lang kayo dito, piliin yung currency, select nyo yung account, pwede nyo i-view yung balance, and then i-enter nyo lang dito yung amount na gusto nyong ilipat sa BDO Nomura trading account. So, si BDO Nomura trading account naman, kukunin niyo yung pera sa inyong BDO savings account. So, close na natin to. Sa trade naman, dito naman kayo magbabuy and sell ng stocks. So, pakita ko lang sa inyo mabilis. So, ito yung makikita nyo sa ating trading platform. Dito kayo mag-buy and sell. Ito ang ating stocks at hand. Pwede rin kayong pumunta sa PSE para makita niyo yung mga stocks na available. Actually, napakadami pa nito. Pwede niyo siyang i-search dito kung wala yung stocks na hinahanap niyo dito. So, makikita nyo dito yung bid quantity, bid price, ask quantity, yung last price, yung change niya nitong araw, yung turnover, number of trades, close, high, and low. At kung may meron kayong napiling stock dito, naka-blue, lalabas naman yung details niya dito sa right side. So, I think para dito sa trading platform, gagawa rin tayo ng isang separate video kasi hahaba masyado ang ating video for today. So, close na natin siya. So, dito naman sa withdraw cash, dito nyo naman pwedeng kunin yung mga proceeds, for example, ng pinagbentahan yung stocks. So, kung may nabenta kayong stocks, kumita kayo, so dito makikredit ang inyong proceeds. So, pwede nyo siyang i-withdraw. Piliin nyo lang yung currency. And then, ito yung balance. Ito na rin yung inyong purchasing power. So, pwede nyo siyang ipambili ng stocks or pwede nyo siyang i-withdraw. So, kapag in-enter nyo yung amount dito ng inyong withdrawal amount, malilipat siya from BDO Nomura account to your savings account at kahit anong ATM machine, pwede nyong i-withdraw yung money gamit ang inyong ATM card. Ito namang forms, hindi pa rin siya active, no? So, under development pa rin yung forms, but I think ito yung
mga downloadable forms na kailangan nyo sa inyong banking. For example, mga enrollment forms, mga ganon. Siguro dito na lang ilalagay. So, check na lang din natin siya sa future. Dito naman sa may buy IPO, dito nyo naman makikita yung mga initial public offerings. So, yung mga companies na kasasali lang sa stock market, dito nila ibinibenta yung kanilang mga newly issued stocks. So, dito kayo magpe-place ng orders, makikita nyo dito yung offers, nandito ang inyong order book, at dito na naman kayo magpe-place ng order. So, kung mabili nyo yung stock, isa kayo sa mga pinakaunang makakapag-own nung stock ng company na yon. Dito naman sa may view portfolio, dito na naman makikita yung status ng inyong investments. So, makikita nyo dito yung unrealized profit and loss. Meron ding realized profit and loss. Pwede nyo i-change yung dates. And pwede nyo ring tingnan yung inyong transaction history. And lastly po, merong buy UITFs dito sa baba. Ito po yung Unit Investment Trust Fund. Pwede nyo pong i-enroll ang inyong BDO Nomura account sa pagbili ng Unit Investment Trust Fund. Iba po ito sa stocks. Ang stocks po, kayo po ang nagmamanage, kayo ang nagde-decide kung anong company ang bibilihin. Dito naman po sa UITF, nagbibigay po kayo ng investment sa bangko at yung fund managers po ng bangko ang nagde-decide kung anong gagawin sa inyong investment. So kung bago po kayo sa stock trading, sa stock investing, bago po kayo sa paggamit ng BDO Nomura, sana po nakatulong po itong video natin ngayong araw. Kung meron po kayong mga questions, kung meron pong hindi malinaw sa ating tutorial ngayong araw na ito, pwede nyo pong i-comment down below. Please consider subscribing din po para sa ating mga future uploads para makita nyo po sa inyong feed. At kung meron po kayong mga comment suggestions, isulat nyo lang po sa baba. Hanggang sa susunod po mga kabayan, tara, invest tayo!